nandiyan 301, no? Okay, nalimutan ko. So, natapos na kami guys sa doctor's appointment. Ganyan na. Pwede mo siguro kung sasakyan lang kung maghintay. Ano yan? Sunog? Or ano? Sige na, hilap mo. Gusto mong sasama ako? Hindi ko alam sa'yo. Gusto mo sumama? Ikaw, kampante ka ba? Dito lang ako. Bakit? Teka to. Kunin ko na yan guys kasi medyo matanda na siya. Ay, maraming ano oh. Ay, ano ba to? Maraming ads. Baka maano yung sa mata ko. Ay, nasabi na lagi. Ito yung mata ko maano. Hindi pa, kulang pa. Kunin mo na yan. Ha? Maganda yan siya. Merong ano oh. Malagi. I-focus mo to. Ano to? Ano yun? Paluparin mo na natin sa taas. Lupad. Yan. Yes. Muha na po ta guys. Sana po daw ang kamatis oh. Adlaw-adlaw na minanguha ni kamatis. Daghan na maghinog. Nanema tibo ba? Malaglag. Kaya matib. Dari. Yung ano na pati. Bukas na yung iba kasi ito. Ito. Wala pa dito. Nakita mo dali? Baka malayo. I-focus mo ba? Kanina pa makapokus? Meron pang batong oh. Meron? Wala. Wala. Ay, meron pala. Dito ka na side oh. Ito yung nakuha ngayon. Wednesday. Lagyan lang mamayanis. Quick shopping lang guys. After nagpa-check up sa doctor.
Hinog na pala to. Naalala ko, meron kang bilhin na tayong kutsilyo na madami, yung 3-4 pa yun. Alam mo? Asan yun? Dapat yun ang gamitin natin. Mas magandang siguro yun. Okay. Matigas ng part ng kalabasa. Hindi nila tinanggal. Ako tinatanggal ko kasi parang matigas yun siya eh. Harvest for today. Kunin ko. Malinis na to guys. Seal. Ang galing mo na ng hangin.